Ayan. Hello po. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po ang araw nyo? Ito po ang inyong lingkod, kagigising lang. At syempre, hapon na naman. At bago po tayo magluto, lilinisan ko muna tong mga laruan ko. Ano? So, trivia po tayo, trivia. Ano po bang tawag dito? Ang tawag po dito is katana. Yan, tandaan nyo po, katana ang tawag dito, hindi po samurai. Ang samurai po, iyon po yung tao na gumagamit ng katana. Yan. Ang samurai is yung member ng mga mandirigma ng feudal Japan. Yan, tandaan nyo po yan. Magkaiba po ang samurai sa katana. Okay po? Ito po ay katana. Trivia po tayo, trivia. Okay. So, katana po ang tawag dito. Tandaan nyo po yan. Huwag nyo pong kakalimutan, okay? Alright. So, ayan nga. Hapon na naman. Siyempre, oras na naman ng pagluluto. Ayan, sabit lang natin yan. So, ayan. Yan ang aking mga laruan. So, yan. Gumanda-gandang weather. Natunaw yung ibang yelo. Konti na lang, konti na lang. Makapag-barbecue na tayo sa labas. Okay? So, yun. Siguro, inaantay nyo na kung kailan yung post ko sa, yung sa mga invite. Yan. Huwag po kayo maglala, malapit na. Okay? So, ayun po. Check po natin yung niluluto. Tara po sa kusina. Kita-kita na lang po pala tayo sa kusina. Okay, sige po. Kaboom! Okay. Yan. So, yan po yung lulutuin natin ngayon, no? Magano tayo? Sinampalok ang manok. Ayan. Maasim. Magluluto po tayo ng sinampalukan. Yun po yung request nila. Sinampalukang manok. Okay? So, napansin nyo, no? Marami ako ditong atay, tsaka puso. Wala po kasi akong mabiling balon-balonan kanina, kaya di ako nakabili. So, isa lang yung manok natin. Di ba? Mostly kasi, sa di ba, sa province, mostly simula, sabihin na nating namulat ako sa pagkabata sa probinsya, di ba? Pag nagkakatay ng manok, di ba, iisa lang yung laman loob niya. Isang atay, isang balon-balunan, tsaka isang puso lang. Minsan, pinag-aagawan kasi, di ba? May time na pinag-aagawan yan. Kasi yung laman loob, masarap talaga, laman loob ng manok. So, minsan, mostly, kapag nagkatay ng manok sa isang pamilya, minsan yung laman loob, naka-separate na yan. Para kay lola, para kay para kay lolo, ganon. Para kay nanay, para kay tatay. So, naisip ko, kung may choice naman, di ba? Sana nga dumating din sa inyo yung choice na maging na lang yan. Choice nyo na lang kung lalagyan nyo o hindi. Hindi, di ba? Hindi yung lulutuin nyo na lang dahil wala nang ibang choice. Yun po yung ibig kong sabihin doon. Okay? So, ngayon, porket mahilig din ako sa malalaman loob ng mga manok. Kaya nilagyan ko na, dinamihan ko na. Parang boring naman kasi kainin pag di ba? Pag isang buong manok lang, yung isang texture lang yung nakakain mo. Kaya nga po nang sabi ko sa inyo nun, kumbaga yung iisang lasa at iisang texture lang yung kinakain, medyo madali po akong maumay. Yan. Kaya po, nilalagyan ko ng ibang twist ang aking mga niluluto. Alright. So, yan. Titiladin ko lang po yung manok. And then itong mga, spices niya. And then, kita-kita na ulit po tayo sa ating paggigisa. Sa aking paggigisa. Okay? Okay po. Yan. Handa na rin po yung lutuan natin. Handa na po lahat yan.
Yun na lang pong pagtilad ng manok at saka yung paghiwa ng ano. O, sige po. Kita-kits po ulit tayo mamaya. Okay. Yan. So, natilad-tilad na po natin yung manok. Yan na po yung pan natin. Atay. Puso. Sili na ipapaibabaw natin mamaya. At syempre po, yan po yung spices niya. Yan. Sibuyas, luya, lemongrass, bawang, green pepper, red pepper. Yan. Tsaka po, yung ating chili flakes. Yan. Chili flakes. Yan. Okay, so dito na po yung ating paglulutuan. Ready na? Naka-on na po yan. Pinapainit na po natin. Siyempre, lalagyan na po natin yan ng tamika. Yan. Lagyan po natin ng tamika. Alright. Siyempre, kunin natin yung ating mahiwagang wala tayong ano. Ito, mahiwagang patungan at ang ating mahiwagang sandok. Yan. So, ano po yung pinanghahalo sa ulam para sumarap? Magic sarap? Bawang? Sibuyas? Hindi po. Ang pinanghahalo po natin sa ulam para sumarap ay sandok. Yan. Yan po ang pinanghahalo natin. Okay, so antayin lang po natin na uminit yung mantika natin and then gisa-gisa na po tayo. No? Alright. So, abang-abang lang po kayo para sa mga post ko. Alright? Be sure po, sinasabi ko po sa inyo ito. Be sure po na nanonood po kayo ng video ko lagi. Panoorin nyo po hanggang sa dulo dahil doon po ako kukuha ng mga questions para po sa ating mga paraffol. Di ba ba? Lagi ko sinasabi sa inyo yan. Lamang ang may alam. Kaya kapag nanonood ka ng mga video ko, di ba? May mga hint akong ginagawa doon. Di ba? Mula sa unang mga video hanggang sa huli. May mga hint akong ginagawa doon. So, pag nakuha mo yung mga hint na yun, yun yung mga question ko sa ating mga raffle. Di po ba? Siyempre, kapag alam mo na yung mga yun, may sasagot ka sa ano natin. Di ba? Sa palaro natin. Sabi ko nga sa inyo, lamang ang may alam. Kaya panoorin nyo po yung mga video ko. Promise, manggagaling po lahat doon ng mga questions. Alright. So, ayan. Check natin kung ano, kung mainit na yung tamika niya. Check natin. Check. Kala nyo hawakan ko yung ano, no? Hindi po. Check lang po natin. Okay. Medyo pa lang po, medyo. Kailangan po yung mainit na mainit. Alright. Siyempre, kailangan natin ng lights. Ayan. And hindi pa nga. Pwede na. Okay na po yan. Lagay na po natin. Sa ating pamamaraan, yan po yung mga kuwan natin. Kita nyo? Yan po yung ating mga spices. Gagawin po natin. Gaya ko ng dati. Diba? Yan po. Isa-isa lang po siyang ganyan. Okay po ba? Yan. Po ba? Tsura pa lang, sarap na, di ba? Mga kwan pa lang yung ginigisa natin, mga spices niya. So, di ba? Yan. Antayin lang po natin na medyo magisa siya ng konti. Yan. Tapos lalagay na po yun natin yung kanyang chicken. Ang chicken nga po natin pala ay hindi po ito yung mga chicken na ano po, ginagamit natin sa commercial. Alright? Ang mga chicken po na to ay parang native. Yan. Parang native siya na manok. Tinatawag po nila itong running chicken. Ewan ko kung bakit tinatawag nilang running chicken. Siguro po, simula pagkapisa, tumatakbo na sila. Kaya takbo lang ng takbo. Yun po siguro kaya po tinawag na running chicken. Ano po? Pero hindi ko rin po alam. Hindi po yung sa search po natin. Yan. Diba?
Nung una, yung pagigisa ko, syempre, isa-isa. Diba? Unahin mo yung bawang, unahin mo yung ganito, unahin mo yung ganyan. Sabi ko, pwede namang pagsabay-sabay, hindi naman makaka-apekto sa lasa, diba? So, yun na po yung simula po nung gano'n na po yung ginagawa ko. Pinagsasabay-sabay ko na po. Yan po ang ating, napaka-colorful, diba? Okay. So, syempre, ilagay na natin tong ating chicken. Yan. Siyempre, ilagay na rin natin tong ating puso. Yan. At siyempre po, ang ating atay. Yan. Tapos po, mekos-mekos natin yan. Siyempre. Yan. Po, mekos-mekos po natin. Pasensya na po ha. Kasi nga po, mag-isa ko lang po. Wala po akong videographer. Kaya nga po pala kayo itong channel natin. Sabi ko sa inyo, mag-hire ako sa inyo ng isang videographer. Mag-hire tayo ng videographer, mag-hire tayo ng editor. O diba, makakatulong na tayo sa trabaho. Ayan. Kakapagbigay tayo ng trabaho. Ayan po yun. Parang naiwan sa loob yung mga ano. Yan. Okay. Ganyan po. And then, gagawin po natin dyan, syempre, punta po tayo dito sa pantry. Kuha po tayo ng patis. Yan. Ano po ang patis na gagamitin natin? Squid. Yan. Fish sauce. At lalagyan po natin siya ng patis. Sabi ko sa inyo, masarap yung mga ginigisa na may mga patis. Yan. Nakakatulong siya sa aroma, sa bango. Yan. Pero maggigisa kayo, lalagyan nyo po ng patis. Kasi po yung iba ayaw nila yung amoy ng patis, mabaho daw. Yung amoy ng bagoong. So, iba naman po sa akin. Ano? Completely opposite. Completely opposite po yung sa akin. Yan. Tapos halo-halo din natin ulit. Yan, diba? Halo-halo natin ulit. Yan. Siyempre, saka natin siya tatakpan. Yan. Kaya lang po muna natin siya na magisa-gisa ng konti. Yung mamamatay po yung mga dugo niya, saka natin siya lalagyan ng sabaw. Yan. Okay po. Yan. Kita-kita po ulit tayo mamaya. Okay. Check po natin. Ayan. Kita nyo naman po. Woohoo! Diba? Yes, baby. Yes. Pwede na po natin siyang lagyan ng sabaw. Ayan. Konti lang po yung sasabaw natin. Ayan. Ang tamang sabaw. Ayan. Okay na po yan. Tama na yung sabaw na yan. Diba? Tsura pa lang. Sarap na, diba? Okay. So, ngayon, aantayin lang po natin na kumulo. And then, lalagyan na po natin ng asim. Yan po yung pang-asim. Nilagay ko na po dyan kasi po, sampalok yan. Sampalok sinigang mix. Yan, nor. Maraming bukas na na tira-tira. Yun po, inipon ko po lahat. Yan, dyan na po lahat. Kasi nga po, alam nyo na, ang inyong pong lingkod ay isang hampas lupa sa Canada. Yan po. Okay. Isa po tayong hampas lupa. And then, mahuli na po itong sili. Okay? So, antayin lang po natin yan na magkulo. Kumulo-kulo-kulo, and then lumambot, asit. Tapos saka po natin titimplahan. Okay po? Alright, yan po yung panimpla natin. Mga, bukas-bukas na mga dyan. Ng mga nakasashay. Siyempre, kailangan natin gamitin yun. Sayang di ba? Dollars ang pinambibili dun Kalahin mo ba namang $2 ang isa ng 2 point something? Oh, di ba? Din na sa 80 pesos to 100 pesos na yun. Grabe. Grabe ang buhay. Okay. So, balik po ulit tayo mamaya. Okay, ayan. Welcome back po ulit.
Check po natin yung niluluto natin kung malambot na. Sure po ako malambot na to. Nakita ko na po yung mga palatandaan. So, ibig sabihin po, titimplahan na po natin. Bago po natin timplahan yan, ano po, isang paalala lang po, no? Na pag sa mga ganito, manok, baboy, yan. Lutuin po nating mabuti yan. Lutuin po nating mabuti. Okay? Pag ang kinakain nyo pong manok is, kuwan pa siya, madulas, yun, tsaka malansa, ibig sabihin, hindi pa po luto yun. Hindi pa po lutong mabuti. So, make sure po na lutuin yung mabuti. Yung manok, tsaka yung baboy na niluluto. Kasi po, baka may mga ano po yan, mga bakterya na ano, gaya po ng salmonella, tsaka mga E. coli. Yan, konting kaalaman lang po. Ang E. coli po is napakadelikado niyan sa kalusugan ng isang tao. Okay po. Yan, lagay na po natin yung tira-tira nating pang-asim. Okay? So, maliban lang po sa baka. Okay? Maliban lang po sa baka kasi yung baka pwedeng kainin ng rare, medium rare. Pero depende rin po yun sa pagpaprocess. Okay po, kung na-inspection po ba yun. Okay, kasi nga po, ang mga bakterya po ay sumasama sa mga ano, mga bakterya, yan. Okay po, yan. Nalagyan na po natin ng asin. Kaya po sa pagluluto, kailangan nating lutuing mabuti. Yan. Para po ma-enjoy natin ang pagkain. Yan. Kasi po pagkain yan eh. Respect po yan. Bless po yan. Bless po yan. Yan. Okay? Konti man o ano, madami, bless pa rin po yan. Kailangan po natin magpasalamat dyan. Okay? So ilagay na po natin yung sili. And then, pag kulang po sa timpla, adjust na lang po tayo. And then, kita-kits po tayo sa ating tikiman. Ang atin pong paboritong parte ng ating video, di ba? Tikiman. So, panoorin nyo po ang buong video natin, no? Yung mga video natin, panoorin nyo po. Kasi po, doon ako kukuha ng mga question. Kumbaga ngayon, ano yung kaalaman na sinabi ko? Mga parang ganun, di ba? Ano yung mga pinanghalo ko sa diluto ko, sa video na to. Ganon. So make sure po na manonood kayo kasi nga po sabi ko nga sa inyo, panoorin nyo po lahat ng video kasi may mga questions po ako doon sa bawat video. Simula po nung una. Yan. So panoorin nyo po. Kaya nga po sabi ko sa inyo, advantage nyo po kaya kapag nanonood po kayo ng video natin. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Lamang ang may alam. So ayan po. Kita-kits po tayo sa tikiman. Wihee! So, yun po. Check po natin. Welcome back na po sa ating tikiman. Ayan! Sarap ng itsura, di ba? Siyempre, ano pang ginagawa natin? Sandok na po tayo. Ayan. Kuha po tayo ng puso. Ayan. Siyempre po alam po natin mapagmahal tayo. Kailangan natin ng puso. Ayan. Siyempre, kuha po tayo ng thigh. Yan. Legs. Anong tawag nyo dyan? Legs. Siyempre, hanap po tayo ng atay. Yan. Ng pupo. Siyempre, sabaw. Yung atin pong sabaw. Yan. O ba? Ang sarap niyan. Maasim. Yan. Na manok. Wow. Okay. So, gagawin po natin. Takpan na po natin. And then, patayin na natin. Tsaka po tayo dumiretso sa ating tikiman. Yan. Diba? Tikman po natin yan. Alright. So, yeah. Andito na po tayo sa ating tikiman. Sa ating moment of truth. So, syempre, bagong lahat, maraming thank you po sa inyo, ano. Thank you po sa lahat ng mga, nanonood
Sabi ko nga sa inyo, advantage nyo. Maraming salamat po. At sa lahat po ng ating mga subscribers, yan, mga subscribers natin, salamat po sa inyo. Thank you po. Alright, so huwag po kayong mag-alala dahil may babalik naman po sa inyo yung pagod nyo. Okay? Walang gastos po ang pang-subscribe, ang panonood sa channel natin. Yan, pag-like, pag-comments, wala pong gastos yun. Ang kainaman po nun, ay may chance pa kayong manalo. Di ba? Basta nanonood kayo ng channel natin. Alam nyo na, hindi kayo lugi. Alright. So, tikman po natin itong niluto natin kung pasado ba. Naglalaway naman ako. Nag-ano yung mouth ko? Mouth watering. Tikman po natin ang ating puso. Yan. Grabe. Panalo po. Panalo. Sabaw niya linamnam. Masim-masim. Medyo maalat-alat. May konting anghang. Oh. Man. Atay. Grabe. Try nyo po yung ganitong luto. Sabihin ko po sa inyo. Ubos po ang kanin. Tikman naman po natin tong ano. Masarap po tong manok na to. Parang native siya. Mainit po. Maglalaway po ba kayo? Okay. So, yan po yung mga video natin ngayong araw. Anyway, again po, maraming salamat sa inyong lahat, okay? Sa patuloy ninyong pag-subscribe at panonood. Lagi po kayo manood ng ating video. Share nyo po, comment, subscribe, libre po lahat yun, okay? And the end of the day naman po, ako naman po ang tutulong sa inyo, ganun. Give and take lang po tayo. Saka yun po, kailangan po nating mag-monetize para may pang-suporta po tayo sa mga raffle at para sa mga pamimigay po natin. Okay po? At huwag po kayong mag-alala. Sinasabi ko nga po sa inyo lagi na ang kikitain ng video na ito ay para din po sa inyo. Okay? Maraming salamat po. So yan po ang niluto natin ngayon. Ang ating sinampalukang manok. Yan. At ito po ang inyong lingkod, Jericho TV, ang hampas lupa sa Canada. Ang inyong kusinerong siga. Okay po. Thank you. Alright.